Amy Marcos versus Vince Dizon. Not qualified daw si Vince Dizon as DPWH Secretary. Ngayon, Dad, medyo nagkaroon ng shots fired between Amy Marcos and Vince Dizon recently nung tinawag si DPWH Secretary Vince Dizon para sa kanyang resource person for the deliberations of budget sa Senate at saka sa Congress. So, yung nangyari is, sinabi ni Amy Marcos bago na tinawagan si Secretary Vince Dizon to be a resource person, sabi niya, Vince Dizon is not even an engineer, he's an economist and a political aide. Meanwhile, si Vince Dizon naman, nag-respond siya, sabi niya, hindi naman talaga siya engineer. Hindi niya dinedeny that at hindi naman siya sinasabi na engineer siya. So, ba't naman naging issue yan? That, the very concern here is, basically, ini-imply or basically sinasabi nga ni Senator Amy Marcos na kung hindi ka engineer, dapat siguro hindi ka dapat maging secretary, hindi ka qualified to become secretary ng DPWH kasi sabi, basically, it's all about public works, highways, engineering projects around the government. So that, maraming nagsasabi at maraming netizens na nag-point out na between Amy Marcos and Vince Dizon, maraming nagsasabi na Amy Marcos and maybe many other politicians might not also be qualified for their roles dito sa government. For example, maraming nag-point out si Amy Marcos supposedly and actually confirmed na pumunta daw siya sa Princeton University from 1973 to 1976 at bumalik siya noong 1977 to 1979. Ang pinag-aralan daw niya ay independent concentration in religion and politics. Pero hindi siya nag-graduate from Princeton, so wala siyang nakuhang degree from Princeton University on religion and politics. Kiniklaim rin kasi ni Amy Marcos, at medyo na-debunk na rin to, na nag-graduate siya from UP College of Law. Ngunit, kinonfirm ng University of the Philippines na wala siyang degree at hindi siya nag-aral dun sa UP para sa College of Law. So, technically speaking, Dad, based sa mga research sa mga netizens, at sinasabi nila, si Amy Marcos ang hindi qualified to be a Senator of the Philippines kasi wala nga siyang degree either from undergrad at saka yung College of Law. Meanwhile, sinasabi naman ng mga netizens na nagde-defend kay Secretary Vince Dizon na si Vince Dizon, nag-graduate siya sa DLSU sa Management of Financial Institutions, which is the same course as you, naka-best thesis pa nga siya sa finance, at meron pa nga siyang Chevening Scholarship sa UK kung saan nagkaroon siya ng Masters in Applied Development Studies. Dad, what's your opinion? Is Amy Marcos correct na if you're not an engineer, you're not qualified to be a Secretary of DPWH? It's like saying, if you're not a doctor, hindi ka qualified para maging Secretary ng Department of Health. What's the qualifications ba? What makes a good manager or what makes someone a good servant of the people sa government natin? Well, unahin natin yung sinasabi kasi nila muna tungkol kay Senator Amy Marcos, no? Kasi in fairness, kung sinasabi natin kung sa education lang ang batayan, kung qualified siya o hindi, ang masasabi natin yan, hindi naman kasi yun ang qualification under our Constitution. Sa ating kasing Constitution, anybody can run for public office for as long as they are citizen of natural-born citizen of the Philippines, especially pag senator yan o national position. And number two, kung they can read and write, at saka may edad yan, kung anong edad mo, kung pwede kang tumakbo. So, you're a resident for at least 1 year ng ating bayan o ng ating kung saan ka tumatakbo. No? So, based on the Constitution, definitely si Senator Amy is qualified to run as a senator. No? So, yun ang kanyang point of view na masasabi natin. No? So, kung sa qualification in terms of the Constitution, yes, definitely she is qualified. Ngayon, pag-usapan naman natin kay Secretary Vince Dizon, no? Dahil hindi naman siya civil engineer, pero siya ay nailagay na italaga na Secretary of Public Works, kailangan ba na engineer siya? Kasi basically, when you manage an organization o nagpapatakbo ka ng isang organisasyon, isang samahan o isang institusyon o isang kumpanya, hindi naman kinakailangan maging technical person ka. No? So, ganoon din sa mga hospital. Hindi naman porke hindi ka doktor, hindi ka pwede magpatakbo ng hospital because management is different from the technical requirement. No? Anong ibig sabihin yan? Yung pagpapatakbo ng isang organisasyon, iba yon sa pagpapagawa ng isang proyekto. It can help. It is helpful kung meron ka ring experience, background, or at the same time may degree nun. Pero iba yung management dun sa engineering experience o engineering capability. Anong ibig ko sabihin? For example, kung ikaw ang nagpapatakbo ng, let's say, Philippine Airlines o Cebu Pacific, hindi naman kinakailangan piloto ka para alam mo patakbuhin nyo. Kasi ang piloto, alam niya patakbuhin yung eroplano. Pero hindi niya alam patakbuhin yung isang samahan o isang organisasyon. Ibang abilidad yon. They are not two the same abilities. No? For example, may mga kilala ko nagpapatakbo ng hospital, hindi naman sila doktor. Kasi pag pinatakbo mo sa doktor, hindi kumikita, nalulugi. Pero pag professional manager nagpatakbo, kumikita. Ganon din naman ang Cebu Pacific, sa Kapal, nakikita natin, na maganda yung takbo nila, bagamat yung pinaka-head nila,
hindi naman talaga piloto. For example, sa Cebu Pacific, si Lance Gokongwei ang pinakapinuno nila, hindi naman siya piloto. He's a professional manager. Kaya maganda yung patakbo niya. Ganun din sa mga iba't ibang sangay ng pamahalaan. So, it's not fair also to say na porque hindi civil engineer si Vince Dizon, hindi siya qualified to run the Department of Public Works and Highways. No? Kasi yung mga nagpapagawa naman ng proyekto, yung gumagawa ng proyekto, yun ang mga engineers ang gumagawa ng proyekto, hindi siya. Sa kanya, ang trabaho niya, pangalagaan, pangasiwaan, yung pamamahala at pamumuno ng organisasyon na yun, ng samahan na yun. So, these are the two different issues, contending issues dito. No? As far as Senator Amy Marcos naman is concerned, bakit naman siya qualified? Kasi nga meron na rin siyang local experience, naging governor na rin siya, etc. No? So, napakahaba na rin yung kanyang experience sa politika. So, malawak na rin yung kanyang karanasan when it comes to politics. So, it doesn't matter whether he's college graduate or not. Hindi naman yun ang issue dito. No? Ang issue dito is, does she have concern for the people, no? Number two, does she have enough experience to become a member of the legislature, no, ng Senado, no? So nakakatulong ba? Yun ang mga tanong dito. Ang makakasagot niyan hindi tayo, mga mamamayan na naghahalal sa kanila. Kasi nga iba yung politiko, iba rin yung manager. Ibang trabaho din yon. Hindi porke magaling kang manager, magaling kang politiko. Hindi porke magaling kang politiko, magaling kang manager. So these are two different kumbaga talents or skills or abilities, no? So, but at the end of the day, ang tanong diyan kasi sa politika dapat hinahalal ka. Sa pagpapatakbo naman kinakailangan pinipili ka ng mga nasa kapangyarihan. Kung siya napili, siya napagkatiwalaan, bagamat sabihin natin technically speaking hindi siya qualified, pero professionally speaking at managerially speaking capable siya, then that's between him and the appointing power. So, yun ang punto natin. Ngayon, Dad, siguro ang tanong ko sa'yo, medyo controversial yung tanong na to. Sang-ayon ka ba sa requirements ng Constitution natin tungkol sa mga pagtakbo bilang isang politiko dito sa Pilipinas na very simple lang at very basic na sinabi nga, may age requirement lang, read and write, basta Philippine citizen, pwede na siyang tumakbo bilang politiko. Not necessarily meron siyang experience, not necessarily meron siyang edukasyon. Kasi, Dad, for example, maraming nagsasabi na kung senador o congressman, dapat lawyer sila kasi ang trabaho nila bilang senador or congressman ay mag-craft ng mga bagong laws or mag-review ng mga existing laws. So kung hindi sila experienced sa field of law, paano sila gagawa ng magagandang law or paano sila magre-review ng law? Meanwhile naman, Dad, sa China, bilang isang parang dictatorship na democracy sila, yung may ginawa nga silang interesting law para sa content creators nila, yung mga gumagawa ng mga YouTube, gumagawa ng mga TikTok doon sa China, kung ano, may pag-uusapan silang topic, kunwari, pag-uusapan nila yung ekonomiya, pag-uusapan nila yung negosyo, kailangan daw ang requirement, kung gusto mo maging topic yun at pwede kang qualified to discuss that topic sa mga social media nila, dapat may degree ka sa topic na yun. So kung pag i-criticize mo ang economy ng China or economy ng ibang bansa at i-upload mo yun sa YouTube nila, sa mga Twitter nila, dapat may degree ka sa economy for you to be valid to be able to post those materials. So, mas strict ang China pa nga, hindi nga yun politiko. Technically, citizens yun, para lang mapag-usapan ang mga topic, kailangan educated daw sila in that topic. In that same vein, do you think na kailangan rin natin i-amend or update yung constitution natin para yung mga requirements natin for lawmakers and mga politiko na educated sila in certain topics? Kasi I'm sure yung mga politiko natin dito sa Pilipinas, they're always talking about certain issues, whether it's about health, infrastructure, pero a lot of times, they may not be educated in those issues or they may not have no real idea about those issues. Do you think we need to update that? Do you think there is something wrong sa democracy ng Pilipinas? Sige, isa-isahin natin yung mga topics na binanggit mo. No? Unahin natin yung konstitusyon natin. No? Kasi sa akin, siguro panahon na talagang dapat balangkasin natin ulit, no? O hubugin natin ating konstitusyon na para naangkop sa panahon ngayon. No? Kasi nag-iba na yung panahon. Tingnan natin ating konstitusyon, balikan natin yung nakaraan. No? Ang unang konstitusyon natin noong 1935, yan yung binalangkas ng panahon ng mga Amerikano. Ang pangalawang konstitusyon natin nangyari noong 1973, yan naman yung binalangkas during the time of martial law. Ang pangatlong konstitusyon natin noong 1987 na nabalangkas naman yan right after People Power Revolution. So, yan tatlong konstitusyon kung titingnan mo, napakatagal na, no? From 1987 to 2025, ilang taon na yan, no? O almost, sabihin na natin, almost 38 years na hindi nababago yung konstitusyon. From 1973 to 1987, that's only 14 years, no? Tapos from 1935 to 1973, that's also approximately around 30 years, no? So kung titingnan mo yon, talagang dapat nang baguhin kasi hindi na siya tumutugma sa pangangailangan ng lipunan
at naangkop sa pangangailangan ng ating mga mamamayan. So, I think it's about time that there should be some revisions and modifications sa ating constitution to fit the current situation or the current needs of society. So, yun ang banggitin natin. For example, sinasabi mo, anybody can run for public office, no? Basta can read and write, tapos tama yung edad, tapos Filipino citizen, tapos bona fide resident ng ating bansa, pero dapat dagdagan siguro yon. So sa akin, dapat at least at the very least college graduate, number one. Para sa Singapore, no, meron sila mga ganun, no? College graduate, saka merong experience, job experience or working experience, or professional experience bago sila makatakbo o bago sila pwedeng tumakbo. Kasi parang sa ganun, maitaas mo naman yung antas ng serbisyo o paglilingkod sa ating bayan at makinabang yung ating mga kababayan. Kasi ngayon, kung sino-sino nahalal, tapos minsan binababoy na lang, winawalang hiya yung makabang bayan. So, yun ang nangyayari kasi nga kulang sa tamang proseso o tamang sistema o mga qualification. So, dapat itaas natin. No? Kasi yung nabanggit mo naman na kinakalan, expert ka doon sa isang field na yon. Sa akin naman kasi mga expertise na yun, kung binoto ka naman ng tao, you can hire people who are expert in that area to help you and to guide you. But you can only be respected by these people if you're also a professional, respectable professional in your own field, di ba? For example, ikaw ang presidente ng halimbawa ng Philippine Airlines o ng Cebu Pacific. Hindi naman kinakailangan marunong ka sa paggawa ng eroplano pero nire-respeto ka ng mga piloto at mga mekaniko dahil alam nila na marunong ka magpatakbo rin at naiintindihan mo kung paano magpatakbo ng kumpanya. Kaya nagkakaunawaan kayo kasi nga iisa yung inyong proseso ng pag-iisip. Kasi bawat profesyon naman keso abogado ka, keso doktor ka, keso teacher ka, keso manager ka, merong itinuturo kasi sa paaralan ng mga sistema ng paggagawa ng desisyon, kung paano mangalap ng impormasyon. Hindi yung kung ano na lang maisip mo, yun ang gagawin mo. Hindi, tinuturuan tayong lahat, pag nagtapos ka ng kolehiyo, kung paano yung tamang proseso na dapat mong daanan. So, lahat kayo na nakagraduate ng college, nagkakaintindihan kayo kasi more or less alam ninyo yung mga prosesong yan, inaaral niyo yan. That is if you come from the right school also. Kasi may mga eskwelahan minsan na bibigyan ka lang ng diploma, nga naging diploma mill, hindi ba? So, kaya nga dapat may screening process pa rin yan. No? Katulad sinabi ko kanina, nung nakaraan, na bukod sa yung qualification, dapat itaas na natin yung mga qualification ng mga bawat kakandidato kasi nga ang mapapahamak diyan yung mga kababayan natin na pamumunuan nila o papamahalaan nila. For example, naglagay ka ng isang tao na hindi naman piloto, paliliparin yung eroplano, di baka bumagsak yung mga eroplano nyo at mapahamak yung mga sasakay doon. No? So, dapat kasi merong naaangkop na sinasabi nga nating qualification na dapat itaas natin. No? Na dapat may pinag-aralan at merong job experience. Yung walang experience, gagawin mong mayor agad o gagawin mong congressman agad. Wala naman job experience. So, sa akin, pwede mong higpitan ng konti, pero hindi naman sobrang higpit na para malimit lang sa iilan. Kasi kawawa rin naman ibang kababayan natin na gusto ring lumahok at gusto may abilidad din naman na magpatakbo o lumahok sa pamahalaan. So, there are some calibrations and modifications that needs to be done, but it has to start with the Constitution first. The Constitution will have to be modified so that it can also give the proper procedures of who can run, no? Hindi yung napakasimple kasi ng qualification which is no longer suitable for the current needs of our society. Kasi yung ating lipunan ngayon napaka-complicated na, no? Meron na tayong mga artificial intelligence, may internet na, may mga social media na. Nung panahon kasi noong 1987, wala pa niya, nung People Power Revolution. And that constitution was motivated by the circumstances of that time kasi we just came out of martial law. Ganun din yung 1973 Constitution. It was motivated by the imposition of martial law. Yung 1935 Constitution naman was motivated because of the American influence. So, it's time now that we have to adapt and to revise a new Constitution that will be suitable for the needs of our society. Ngayon, Dad, siguro you mentioned it nga, na kahit na hindi sila expert, they can hire people naman who are experts. Pero siguro yun yung criticism ng maraming mga netizen at maraming mga Pilipino tungkol sa mga existing politiko natin. Kasi sasabi nila, maraming mga politiko natin, let's face it nga, Dad, usually marami sa kanila mga artista, minsan walang degree, minsan nga sinasabi nila, mga bobo yung mga ibang nahahalal dito sa ating political landscape dito sa Pilipinas. Pero
para sila makagawa at makadraft ng mga bill or magawa yung trabaho nila, nag-hire nga sila ng mga expert. Do you think na sapat yan para sa Pilipinas na okay lang na kahit yung hinalal, let's face it, unqualified or uneducated or sabihin na natin yung sinasabi nga ng mga ibang Pinoy na bobo ang hinalal pero matatalino yung nasa ilalim niya. Pero hindi ba magiging problema yun, Dad? Kasi kahit na kung bobo nga yung hinalal, I know medyo controversial word yun, pero matatalino yung hinire niya under him, hindi ba siya maliligaw sa landas kung ngayon pwede na lang manipulate yung ideas ng uneducated or unqualified na hinalal? Correct. Kaya nga yung sinasabi ko, no, kinakailangan at the very least, no, kung tatakbo ka for public office, at the very least, dapat meron kang college degree. At the very least. Kasi kung may college degree ka, at least meron kang professional background, meron kang professional training, yung edukasyon mo, mas nakakaunawa, no, sa kakaintindi kung ano talaga yung nangyayari sa lipunan. That's number one. Number two, dapat meron kang job experience, no? Dapat meron kang managerial, at the very least, managerial experience, no? Na with proven track record. Kasi without that, nagpatakbo ka lang sa sari-sari store, manager na yun, nagpatakbo ka ng isang karinderya o isang maliit na restaurant. Hindi naman, dapat meron kang managerial experience na medyo substantial, no? Para sa ganun, pagtakbo mo, alam mong patakbuhin. Ngayon, pangatlo, katulad sinasabi mo, kung maraming magagaling sa ilalim mo, pero ikaw mismo hindi qualified o hindi educationally qualified at walang job experience o paglalaruan ka, pagsasamantalahan ka ng mga tao mo kasi siyempre makikita naman nila yun. Pwede kang mag-pretend, pwede kang mag-artista, pwede mong ipakita na kunyari alam mo pero yung mga tao mo sa loob, alam nila kung ano talaga yung alam mo at ano hindi. At because alam nila yung weakness mo, paglalaruan ka nila, mapagsasamantalahan ka nila at hindi lang ikaw, pati yung taong bayan na naglukluk sa iyo. So yun ang problema dito, that's the danger. So sinasabi natin sa Ilocano Defenders Party List, napakahalaga ng tamang edukasyon. Kasi kung meron kang tamang edukasyon, mas madali kang makahanap ng trabaho, magkaroon ng karanasan, para sa ganun magkaroon ka ng sapat na pananagutan at katungkulan sa mga papasukin mong responsibilidad. Ngayon mga kababayan, yan ang layunin ng Ilocano Defenders Party List para sa isang mas magandang kinabukasan para sa lahat ng Pilipino. Ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino para gumanda ang kanilang buhay, gumanda ang kanilang mga trabaho, at gumanda rin ang kanilang mga choices at pagpipilian na politiko sa susunod na halalan. Ako po ay si Solomon Sai, ang iyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, kung hinahangad niyong magkaroon ng mas magandang kinabukasan ang inyong mga mahal sa buhay at ang ating mga kabataan, kung ang pangarap ninyo magkaroon ng mas matiwasay na kabuhayan at pamumuhay sa ating lipunan, dapat lang gisingin natin ang mga sarili natin para tayo'y matuto at magkaroon ng mas mataas na kaalaman, maihalal ang mga dapat maihalal, ang mga maihalal natin sa mga kapangyarihan ay mga taong magbibigay ng tunay na paglilingkod sa ating mamayan. Ako po si Michael Sen, yung dad ng bayan.